Kumusta ka, Ate LV? Ate LV? Are you there? Sira ang speaker natin, hindi? Hindi naman po, sir. Okay. Maingay kasi nasa palengke ako, sir. Ano ginagawa mo, Ate LV, sa palengke? Nagtitinda ka? Bumibili? Take your time na mag-type. Okay. Sige. I'm waiting for your reply. Ano ginagawa mo, Ate LV, doon sa palengke? Hmm? Message. Oh. Oo. Kasama po si Mama mamili ng kakanin. Kakainin mamaya. Okay. Sige. How about you, Ate Juliet? Good afternoon. Good afternoon po, sir. Nasaan ka naman? Nandiyan ka sa bahay ninyo? Opo, dito po sa bahay. Okay. Keep safe lang tayo dyan. Now, this will be our second synchronous meeting with regards to our discussing our course subject, Foundations of Special and Inclusive Education. Now, I want you to please get your blank sheet of paper and your ball pen. Di ba nagsabi ako sa inyo kagabi yata yun, na we will be having activities for today para makita natin kung may attendance tayo. Siyempre, yung wala ngayon. Okay. I will just give you 30 seconds to get your ball pen and then your blank sheet of papers. And then later on, mag-upload ako ng activity sheets doon sa ating Google Classroom for you to submit your activities for today. Okay? Habang nangunguha, ay kumustahin muna natin si 90 na tayo. Hello, Ate Cheryl. Good afternoon. Hi, sir. Good afternoon. Kamusta ka naman, ate? Are you fine? Good? Better? Excellent? Sad? Ate She? Mahina ba ang net ko? Mahina ba ang sa inyo? Clear naman ako? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Sige. Ate She, how are you? Paputol-putol, sir. Maulan. Medyo mahina ang kanilang internet kasi maulan daw. Okay. Sige. Tingnan natin. Now, welcome to another session for today's discussion sa ating core subject. Allow me to present you the screen. Last time, we've learned about diversity, right? For the past 2 weeks, hindi ako nagbigay ng activity sa inyo na kailangan ng pag-iisip at kailangan very groggy activities. Kasi I want you to breathe in muna and then absorb the start of the semester. But in the later schedules, I'll be giving you activities. Ang activities ko naman can be done 1 week or 2 weeks before submission para fair 1 week. However, during synchronous class, may mga activities tayo na dapat gawin mismo during the session. Kasi meron naman tayong oras. We've learned about diversity last time. We've talked about Loden's Wheel, kung paano pinupose ni Marilyn Loden, ni Marimong Marilyn Loden, yung kanyang diversity wheel. Meron siyang 2 dimensions.
first primary and secondary dimensions, right? Naalala nyo pa yon? Can you please Yes, give sir. me characteristics na nandoon sa primary dimensions? Oh, and characteristics na naalala ninyo sa secondary dimensions. Pinagawa ko kainyo ng activity yon, tama? Para mas ma-remember pa natin. Oh, can you please give me, doon muna tayo sa primary dimensions of diversity. Ito yung sinasabi ni ate mong Marilyn na these are the characteristics of a person na constant, innate, at inherent. Ibig sabihin, hindi agad-agad mababago. Kaya may pagkakaiba-iba tayo. These certain characteristics are individualistic, objective, at constant, hindi gaanong nagbabago over time. Can you please give me certain characteristics na ina-specify ni Marimong Marilyn sa kanyang Loden's diversity wheel? Anyone? Ano lang tayo? Recap para may ano tayo, foundation sa mga dinidiscuss natin. You may raise your hand. Sino po? Meron pang nag-raise ng hand? Wala. Volunteers? Narinig ako. Hello, Ate Maria Jessica. Are you raising your hand, Ate? No, sir. Yes po. Hindi po. Okay. Sige po. Can you please give some examples na nandun sa primary dimensions of diversity ni Marimong Marilyn? Take it away. Sa primary dimension of diversity po, spiritual beliefs, gender, class, physical abilities and characteristics, age, race, sexuality, income, and ethnicity. Wow, nag-notes ka, Ate? Nag-notes ka, Ate Jess? Nag-reset ka din Yes ng po, last sir. time. Ano, perfect. O, ganon. Tandaan nyo yan, ha? Kasi baka mag-ano yan sa let ninyo, sa licensure examination for teacher. That's very important. Thank you so much, Ate Jess. Sabi ni Ate Jess, race, ethnicity, religious belief, age, sex, ano pa, income, gender. Those are the characteristics of a person na constant, innate, and inherent. Ibig sabihin, hindi agad-agad nagbabago. Can you please give me some secondary characteristics ayon kay Marimong Marilyn Loden? Okay. Iba naman. Ate Jess, thank you so much. Pero let's listen to others. Secondary. Ano naman yung secondary dimensions of diversity ayon kay Loden? Sinasabi niya dito sa secondary is ito yung mga characteristics ng isang tao na pwedeng maimpluwensyahan ng ibang tao, ang kanilang choices, ang kanilang decisions, and base sa preference nila, base sa environment nila, yan ang mga secondary dimensions. So, ano ba yon? Can you please give me one or many of the characteristics doon sa secondary dimensions? Bongga si Ate Jess talaga. Si Ate Jess lang yata yung may notes sa atin last time. Wala nang ibang kamay. Kuya Vince, you are recognized. Sir Vince. Vincent Sepem, you are recognized. Good afternoon, Secondary. Good afternoon. Secondary po ay example is work experience, communication style, cognitive style, political beliefs, education, geographic location, organization role in level,
military experience, work style, first language, and family status. Ay, perfect. Thank you so much, Kuya Vince. Now that we knew, ano naman ang ibig sabihin nun, sir, ng mga primary and secondary dimensions of diversity? Sabi ni Loden, dapat alamin natin yung mga diversity characteristics na yon. Kasi mag-handle tayo ng mga tao, mag-handle tayo ng mga students natin, iba't ibang students dan. Ano dapat ang gawin? Yung RICR. Ano yung ibig sabihin ng RICR ni Marimong Loden? Since meron tayong mga pagkakaiba-iba, ano ang dapat gawin doon sa mga pagkakaiba-ibang yon? Yung RICR, still remember that? Rina Yuma inatake sa CR. Bongga talaga si Ate Jess. Kung ito ay nagdadasal, talagang lampas na adi sa langit. I really appreciate you, Ate Jess, but let's call your other classmates. Kuya John, Kenneth, Placido, you are recognized. Yes po, sir. Loden's Okay. RICR. First is respect. Treating others the way they wish to be treated. Inclusion. Making certain everyone on the team is truly a part of the team's decision-making process. Cooperation. Actively help others succeed rather than competing, attempting to one-up someone. Responsibility. Managing personal behavior to maintain in a diversity, positive environment, and questioning inappropriate behavior when it occurs. Okay, respect, inclusion, cooperation, and ano yung isang R? Responsibility. Thank you so much, Kuya John Kenneth. Wow! Maraming pala mag-notes din pala dito sa BTBT at ELX3B. Now, let's jump to another topic which is correlated or connected, has relationship to diversity and to the Loden's wheel of dimensions of diversity. Ano naman ito? Ang brief history ng special education in the Philippines and its goal and how it is related sa how different ang special education sa regular education. Okay, tandaan ha ang mga bagay-bagay dito. Kasi historically, lumabas ito last time doon sa 2016. Let yata yon kasi nag-take ako ng let 14. Nabalitaan ko na ito ay lumalabas pala talaga sa Prof Ed subjects. Okay. Now, on your activity sheets, doon sa mga blank sheet of paper nyo, kindly label, write your name and label it Activity 3, Express Yourself. Then, I will be giving you 2 minutes to give your reaction, realization, analysis dito sa mga larawang ito. What can you say about these pictures? Sige nga. How will you define these pictures? What is your analysis on this picture? On these pictures. Okay. Your name. Kasi pipicturean yun, send yun later sa akin. Your name and then activity 3, express yourself. What is your meaning of these both photos? Sige ba na ka nagpapa-admit yata? Okay. 2 minutes starts now. Sige. Habang kayo ay nagsasagot dyan, sige, magpa-music tayo. Any requested songs ninyo dyan na pwede kong i-play? I-chat nyo lang kung ano dyan. Gusto nyo Baby Shark? Baby Shark? Ano ba mga tugtog dito? Bakit mo naman yung mga tugtog ko dito?
Cocomelon? Bakit may cocomelon? Tapos na yung 2 minutes walang ano. Michael learns to rock. Bakit may rock? Again, activity 3, please give meaning or define these pictures. Baby shark. Wala akong makita. Sige, mag-baby shark tayo. Yippee! Ay, ibang baby shark yata ito. Ready? And then let's share our answers. Baby shark. Mamaya na nga yung baby shark na yan. Okay. Shall we listen to your answers? Sino ang gustong mauna? Ate Karen, you are recognized. Can you hear me clearly, sir? Yes po. Very clear. Based from the image that I've seen, they are the people who need more attention and special treatment, but the person, by the person around them. But then, even though they are special, they need to be treated equal. They are those individuals who need special attention and special treatment, but they should be treated equal, sabi ni Ate Karen. At ang apelido mo, Ate Karen? Hernandez. Currently, Sir Hernandez, I don't, pero alam, nagpa-change status na po kasi ako sa register. So, buena na po ako. Kaya lang yung, account, hindi ko pa ma-change to, my Kinasal status. ka na, ate? Kailan ka naman kinasal? Ay, matagal na, Sir. 4 na po ang anak ko. Ay, 4 na po ang anak mo. Yes 40? po. Hindi, Four. apat na anak, akala. Sir. May Kala ko dalaga na kasi, 40. may dalaga na ako. Hindi, I 4 see. lang. If you don't mind asking you, Ate Karen, how old are you? How young 30 are you? years old po. Hi, ate. Ay, 3 I will pala. call you talaga. I will call you talaga ate because moral ascendancy, mas matanda kayo sa akin. Okay, thank you so much, Ate Karen. Okay, thank you. Any other ideas about these pictures, please? Anybody? Wala nang iba? Shall I call somebody? Okay. Kuya John, you are recognized. Kuya John? John Kenneth Placido. Good afternoon, sir. Some of them na-express sila is sadness due to their complication or problem. Like yung bata po, meron siyang saklay habang pumapasok. Tapos yung condition ng room nila is hindi ko alam kung room po yan o ba, pero may chalkboard po kasi. Kumbaga, Okay. bawat sa isa nila, nakakaranas ng sadness, depression. Pero meron namang para sa kanila, okay lang naman yun. As long as hindi nakakabala sa kanila. Kagaya nitong parang Muslim ata to. Yung babae po dito sa katabi ng lalaking may salamin po. Ito. Yes po, Okay, sir. sige. Okay. Thank you so much, Kuya John.
sadness din, and then parang challenged sa trabaho, sa education, and parang may pinagdadaanan, sabi ni Kuya John. Any other? Kuya Adrian, Basilonia, you are recognized. Huwag kayong mahihiya. Tayo-tayo lang naman dito. Diyos ko, Ang napansin ko po dito, sir, is yung iba po, may, may kapansanan po, sir. Tapos yung iba is parang may problema. Tapos yung ano po, yung problema natin, kailangan natin dapat solusyonan. And mag-pray lang tayo po para mawala yung ating problema. Yun lamang po, sir. Ay, wow. May implications na agad-agad. Ano ang dapat gawin kapag meron ganitong mga taong nakakasalamuha? Mag-pray and then palakasin ang loob. And makita niya may mga PWDs, physically challenged na mga individuals. Malungkot ang scenario. Now, I want you to imagine this as your students. Consider yourself as a professional teacher niya, and meron kayong estudyante na may Down syndrome. Ang Down syndrome kasi nag-exceed yung number of chromosomes na binigay ng inyong parents sa inyo. Ibig sabihin, ilan ba ang number of pairs ng chromosomes dapat ang isang sinasabi nating normal na tao? Ilan ba? 46. Biology 46, ang galing. Sino ba yon? Sino yon? Ako po, sir. Ate Jessa. Paano mo yon alam, Ate Jessa? Magaling siguro si Ate Jessa sa biology. Okay. 46, bakit? Yung tatay ninyo, tapos yung mother ninyo, parehas yan, may 23X. Yung tatay ninyo may 23XX chromosomes, yung nanay ninyo may 23XY chromosomes. Ngayon, XX yung mother, XY yung father. Ngayon, kapag pinagsama yon upon conception and birth, meron kayong 46 chromosomes. Kapag yung bata nag-exceed sa 46 chromosomes, ang nag-lead dyan, ang magiging bata is Down syndrome. Kapag nagka-48, nag-50 plus, yan, nagkaka-Down syndrome ang bata. Pero kapag mas konti doon sa 46, it's either genius or mentally retarded yung magiging anak ninyo. Nangyayari lang yan pag minsan kapag may mga birth defects. Halimbawa, hindi normal yung dadalang tao ng mother, hindi healthy yung father, hindi healthy yung mother, pwede yung mangyari. And do you think itong mga taong ito gusto nila kung nasaan sila ngayon? Do you think these individuals gusto nila kung ano ang nangyayari sa kanila ngayon? Do you think these persons ay upon conception, ginusto nilang maging ganyan? Now, I think, sir, hindi. si Ate Karen yata yan? Ate No Karen? one, wala naman siguro, sir, may gusto na maging ganun, di ba? That's correct. Nobody and no one deserves to be like this. Nobody should nobody must have that feeling na hindi dapat sila excluded sila, have that feeling na they are left behind by the society itself. So imagine yourself that you are the teacher of this students. Okay, ang question dyan, how would you handle them? Dito pa nga, bawat isa sa atin, ayan, ilan tayo dito? 20. Bawat isa sa inyo, alam kong may problema. Different problems, variety. May different kayong preference. May gusto kayong oras ng paglalaro, may gusto kayong oras ng pag-teach, pag-review, kapag may mga examination, different types of people. I-attribute nyo ngayon yan dito sa mga taong ito. Now, another, kindly on your paper again, define these pictures. Give meaning to these pictures. Kagaya nung ginawa natin kanina, what is your meaning of these pictures?
Isulat nyo ha, later on, pipicturean natin yan, isend natin yan Pero doon. isusulat pa po yan sa papel? Yes po, please. Kasi yan ang maging activity natin later. Okay. Okay? Give you 2 minutes again. Sulat nyo muna yung verbal explanation ninyo and mag-oral na lang tayo later on. Isa dito, isang swimmer pero may deform na paa. Ito naman, nagsasoccer sila pero parang may problem sila sa paglalakad kaya mayroon silang mga saklay. Ito naman, wala siyang paa. Okay, may problem. Disabled or impaired. Ito naman ay yung mga successful Filipinos na physically challenged. Ito, pilay. Ito naman, businessman, pero bulag ang kanyang isang mata. Ito naman, singers. Itong dalawang singers. Ito naman, scientist. Ito, yung bulag na ito, scientist. Ito naman, si Nick. I just can't pronounce kanyang apelido, pero he is a motivator. Nakita niyo na siguro yan sa YouTube, si Nick. Nag-ano siya, wala siyang kamay, wala siyang paa, pero meron siyang asawa, meron siyang anak. Ito naman, teacher na tinutulungan ang kanyang mga estudyante na may Down syndrome. Okay. So what is your meaning with these pictures? Now, shall we share? Sino ang gustong mauna? Sharing. Sige, Ate Jess, you are recognized since iba naman na picture ito. Ate Jess? Yes po, sir. Pa-share naman ang ideas natin dyan. Even if they have a disability, they have the right to do what they want, because whatever a person without a disability does, they can also do it, because for them nothing is impossible as long as they can do it. Oh, sabi ni Ate Jess, tama ako, ni Ate Jess. Yung disability, yung impairment na nakikita natin sa kanila physically, hindi yun nag-stop sa kanila para gawin yung gusto nila at para mag-enjoy sa buhay. It never stopped them to achieve their dreams. Okay, their goals. That's correct. Any other idea? Kuya Adrian Basilonia, you are recognized. Sir, ang napansin ko po dito, kahit sila may kapansanan, hindi hadlang sa kanila para maipakita ang kanilang talento. Yun lamang po, sir. Okay, I really appreciate those who performs very well in our recitation. Bongga talaga. Okay. Other, salamat kuya. Any other? Ate Karen, you are recognized. About that picture, I can see that all of them, most of them are physically disordered, but they don't make their disability a reason not to pursue their dreams in life. Siguro, mga disabled sila, pero syempre, minsan nga, mas matapang pa sila kaysa sa natural na tao. Yan yung buo ka. Kasi sila nga, kita mo, may mga putol, may ganun. Pero, naggawa nila yung dreams niya. Ano pa kaya tayo na kumpleto, di ba? Perfect. When it comes to wisdom and experience, talagang dapat natin konsultahin si Ate Karen. Naman, Thank you so much. Salamat po, Ate Karen. Any other? Ate Jess, you are recognized. Jess Real. Sila, sir, yung may mga kapansanan, pero kaya nilang patunayan sa kanilang sarili na kaya nilang gawin yung mga ginagawa ng mga taong kumpleto, at patunayan yung mga
ang galing nila sa kanilang sarili at sa ibang tao, sir. Thank you so much, Ate Jess. I am very happy that you have a common interpretation about these pictures. Nako, kagagaling naman talaga. Now, my situation is, imagine yourself again that you are the teachers of these individuals. Ikaw yung teacher na nagturo sa kanila kung paano bumangon uli. Ikaw yung isa ka sa mga tao na nag-build ng foundation, na mag-build ng courage na ito kaya mo itong gawin, ito ay kaya mo kahit ano pa naman na mayroon dyan sa iyo, kahit may kakulangan ka, hindi yan hadlang. And you are one of those individuals na nagsasabi sa kanila na you can still do it. You can still do it. You must never give up. Okay? And imagine na ikaw ang nagturo sa kanila ng maging matapang kahit na mayroong mapangmatang society. Yan. So, the responsibility of a teacher really is very important. Why? Because teachers, correct me if I'm wrong, and I stand to be corrected, teachers can make or break. Ibig sabihin, a teacher can sometimes inspire somebody, kahit hindi disabled, kahit regular student, kahit normal student, they can inspire everybody, students or learners. Pero teachers can sometimes hurt individuals or learners. Sometimes yung sinasabi nila are sometimes tinatawag nating words are sometimes swords that can hurt their students. No? So this is my only advice to you as naging estudyante ko kayo at ang ating course is all about special and inclusive education. Choose your words wisely. Whatever comes in your mouth is your responsibility. Na it may inspire or it may hurt individuals. Kaya very, very crucial, very important ang trabaho ng isang teacher kasi pwede kayong magtapo ng isang pangarap ng isang nangangarap na tao. Masyadong deep yon. Diba? Now, this is the sense of special education. Why special education has been in our curriculum. In our basic education, kapag sinabing basic education mga kapatid, it starts from elementary and then high school. Kapag sinabi ng higher education, andito na tayo sa college. Sa basic education, lipas na or tapos na yung mga araw na yung mga batang may physical deformities, mentally challenged, may learning disabilities, ay wala sa classroom ng mga regular ng mga tao. Nakikita nyo yan? That's why, sinasabi ko sa inyo, one of these days, once you become a teacher, kapag nagkaroon kayo ng isang advisory class, heterogeneous yan. Ano kaya ito? Heterogeneous. Ibig sabihin, mixed. Or halo yung mga taong andyan. Andyan may matalino dyan, andyan yung hindi masyadong marunong magbasa, andyan yung may physical deformities, andyan yung may mental issues. So, the question is, how would you tend them? What is your strategy? Paano mo sila ma-organize? Na ang lesson mo for today is all about, halimbawa, ELX kayo na, ano bang mga topics sa ELX? Mga ano ba yan? Magkumpuni ng mga electric camera? Hindi ko alam. Paano mo tuturuan na magkumpuni ang isang bingi? Paano mo tuturuan na magkumpuni sa ilang electrical camera ang isang babae? Kasi kadalasan, ang mga lalaki lang ang nandito sa ganitong course. Kaya masaya ako na marami dito mga kababaihan. How will you teach that? How will you teach your objectives sa mga bulag? Meron yan for sure. Meron dyan mga walang kamay. Paano gagamitin? Yan, challenge yan sa atin. Para hindi na kayo mabigla na may mga ganyang mga palang pagkakataon, meron tayong tinatawag na special education, which offers services and programs that may be provided individually, one-on-one setup. Later on, matitingnan natin kung ano yung history ng SPED,
ano nga ba ang mga what are those terms na dapat nating tandaan? How do we differentiate handicap, impairment, at saka disability? Kasi yung ibang mga tao dyan, mga kapatid, ang handicap, impairment, and disability, parang isang word na lang sa kanila. Hindi po. May technicalities kung paano yan gamitin. And masyado akong malulungkot kapag tinuro ko na to sa inyo at hindi nyo pa ma-apply in the real world. Kaya pag-aaralan natin ito ngayon, ha? So I will just be giving you a brief history of SPED. Let's see. Allow me to present to you someone's work about the historical development of SPED. Ang SPED po kasi ay nag-start nung American period. Take note that we've been colonized by the American Cameroon, mga American citizens, from 1900 century to 1950s until we gained independence no 1972. Okay. Total ano na yon, total freedom na yon. Ngayon, we've adapted to some of their reforms in education. And one of their reforms is putting up SPED. The first special education in the Philippines was established sa Pasay City para sa mga bingi. Mga bingi, mga kapatid. Ngayon, ano ang sumunod? Ito ay mga ano lang ito, mga very important salient features. Brief lang ito. Magkakaroon tayo ng thorough discussion about this when we talk about the legal basis of SPED in the Philippines. Masyado bang mabilis or carry? Andyan pa ba kayo? Yes, sir. Hello? Yes, Kaya ba? Yes, Kaya sir. ba? Tandaan ito ha. Yes, Tandaan ito. Sige pa. Thank you so much for the response. Ngayon, a special education was established for the deaf community, yung tinatawag nating PAD. Yung PAD, Philippine Association for Deaf. Yan ang kauna-unahan. Pasay, Mandaluyong. Ano naman ang nangyari? Konting gapang since ito po ay hindi pa integrated sa curriculum. Ibig sabihin wala pang established na batas na nagsasabi na dapat turuan itong mga taong ito at maging part ng educational sector. Nung nagkaroon ng batas kagaya ng Republic Act number 3562 nung June 1963, it is an act to promote education of the blind in the Philippines, which established teacher training course in the Philippine National School for the Blind. Ang pinakauna nito ay ang Philippine Normal University. Ang Philippine Normal University, PNU, ay ang kauna-unahang established na school for the disabled individuals, for exceptional students, and the first school na ng mga Amerikano. Yan, PNU, tandaan nyo yan. Now, noong 1952 ay ang PNU kasi 1902 or 1904. Noong 1952, a pilot school for SPED at the Philippine Women's University designated for mentally handicapped children. Yan. But this was promulgated on June 1963, Republic Act 3562. Mga panahon ito ni Ramon Magsaysay, if I'm not mistaken, or Carlos P. Garcia. Now, next, Republic Act number 7277. Tandaan ito, mga kapatid. Ito ang Magna Carta for disabled person to be integrated and mainstream in our society. Ibig sabihin ng society, ay, andyan na yung culture natin, sa sports natin, sa education natin, even in our economy, binigyan ng equal treatment ang disabled persons for their self-development and rehabilitation. Ito ay rundown lang ha. Huwag masyadong dito. Later on may activity tayo dito.
Okay, magkakaroon tayo ng discussion nito doon sa legal basis or foundation of legal basis ng special and inclusive education. Republic Act number 5250, establishing a 10-year training program. Mga kapatid, kapag kayo ay naging DepEd teacher, dadaan kayo sa mga trainings. Ano yung mga training? Paano ituruan itong batang bulag? Paano turuan itong bingi? Sign language. Kasi hindi naman kayo makakapag sa bingi kasi kailangan sign language because they can't hear. Next, may mga trainings tayo dyan. Ayan, sinabi ko nga, 1902, 1907, 1927, 1945, 1949. Ito pong link ay ibibigay ko sa iyo later on as part of our discussion sa brief history ng special and inclusive education. May activity tayo later on. Next, 1950s, tinatawag kong PAD, Philippine Association for the Deaf. Yan na, may school na sila. And 1953, 1956, pinasunod-sunod na lang ito, 1957, 1960s. Dati kasi ang pangalan ng DepEd is DEX or the Department of Education and Culture, pati sa sports. Kaya, doon sa DEX noong 1957, para sinasabi nila na we must have law. A law na nang magsisafeguard na dapat i-include itong mga taong ito kasi sabi nga sa United Nations Declaration of Human Rights, Article 1, every student, every individual has the right to education. Dapat no student shall be left behind, kung sino man yan. Sir, parang mahihirapan naman yung mga tao o yung mga students with special needs na maka-adjust sa regular students. Paano naman yun ang gagawin? Kayo nung dumaan yung 1960s, tandaan nyo, that was the golden age of SPED. Kapag sinabing golden age of SPED, established ang laws. Andiyan na yung mga dapat nating tandaan when it comes to legal basis. Nagkaroon approval of the 3562, yung diniscuss natin kanina. Training programs for school administrators. Kung may mga ganitong estudyante, may trainings tayo, may pedagogy na dapat sundin. 1969, the classes for socially maladjusted children were organized. 1970s, 1973, ayan. Sige. Next, 1975. Ayan na, nagkaroon na ng yung Department of Education, Culture and Sports ay nag-create na ng isang curriculum noong 1999. Andito po siya. 1999, na kung saan ibig sabihin from the implementation of the Magna Carta for disabled individuals, dapat sinabi na since meron ng mga bata na disabled na pupunta sa schools, dapat sabi ng Department of Public Work and Highways, yung mga building is dapat ready na doon sa mga gagawing schools na i-integrate or sasalihan ng mga disabled individuals. Dapat may mga rampa. Ibig sabihin, kung hindi ka makapaglakad, dapat may rampa, yung wheelchair bag ka na para sa hospital kapag may emergency, madalian lang yung i-wheelchair doon kasi yung slope niya ay wala man hagdan. Tingnan niyo yan sa CSPC. Matagal ko na yung pinagkukontest dyan sa CSPC na bakit ang ating school hindi siya responsive sa needs ng mga special individuals? Kulang ng rampa. Kung merong rampa, super tangkad, super taas. Anong akala mo dyan? Iba padus-dus mo dyan yung mga, yung may mga saklay. Kaya may student ako noon na balik panaog, BSOA, balik panaog doon sa first and third floor. Pag umaga, may klase siya doon sa sa third floor, bababa naman siya. Balik-balik yung bata, pilay. Nahihirapan siya. Ngayon, sinabi ko na yan doon sa aming infrastructure manager sa college engineer. Sabi nila they will look into it and dapat talaga merong ganyan. Kasi hindi tayo papasa sa mga ganitong regulations. Next,
2000, nung dumaan ang mga 2000, saka lang nagkaroon ng inclusion. Ibig sabihin ng inclusion, hindi na dapat separate ang schools ng ating mga disabled persons. Kasi dapat nandun na sila sa kung ano ang classroom ng regular, andun dapat sila. At hindi dapat sila secluded, dapat included. Yan. Yan. Later na lang itong history of the... Nakikita niyo yung screen? Baka nag-present ako, hindi naman nakita Yes, yung sir. screen. Yes po, sir. Sige. Balik tayo doon sa aking presentation. Tayo ay nanghiram lang naman ng presentation. Ito yung presentation. Now, what is the true goal of special education? Ito, sa LET, ano nyo ito, makikita nyo ito, Article 1, Section 5 of the Child and Youth Welfare Code or the Presidential Decree number 603 states that the ultimate goal of special education shall be integration or mainstreaming. Itong integration, iniba na siya ngayon. Dapat inclusion na siya. Itong mainstreaming, ibig sabihin ng mainstreaming, huwag nating itatago, ipangalandakan natin na may mga tao tayong ganito, i-acknowledge natin. At paano natin i-acknowledge? By putting them in a regular school. Putting those individuals or students with special needs in regular schools. Mainstreaming ang tawag nila dyan. Yan. Next, and how will they be doing this? To achieve this, special educational programs must focus on helping the learners develop academic skills, self-help skills, and social proficiency. Kaya baga doon sa college, o dito ngayon sa college, meron na tayong foundations of special and inclusive education as a core subject. Dati wala naman ito. Nung ako ay nag-aaral, since nung 2000 na na-implement ito, meron na kami nito. Pero nung before pa siya mag 2009, walang ganito. Iilan lang ang Prof Ed subjects kapag nag-delete, iilan lang ang Prof Ed subjects. Principles of Teaching, Foundations of Education, Pedagogy of Teaching, yan lang. Pero ngayon may nadadagdag na kagaya nito. Kasi, kagaya ng sinabi ko, our society is dynamic. Kapag sinabing dynamic, it changes a lot. Sino magsasabing magkakaroon ng COVID-19? Kaya kailangan natin ng reforma, pagbabago sa mga palisiya natin. Ito yung mga pagbabagong naganap noon sa special education and regular education. Ito yung sinasabi natin paano nagkaiba yung special education sa mga normal na tao. Sinasabi normal, hindi ko sinasabing abnormal sila ha. Special sila. First, to the kind of learners, children with special needs. Doon naman sa regular education, mga tinatawag nating mga normal. Sabi nating normal. Number of learners, ang teacher, isa sa special education. Ang estudyante niya, isa din. Pwedeng magtatlo, pwedeng mag-apat, pero hindi na pwedeng mag-5 kasi marami na siya. 1:5, 1:1, pwede naman po yan. Yan ang special education. And sa regular education, alam nyo na, pag public school, 50-50. Sa isang, ang hinahandle ni teacher ay pang 2 section. 1:60. Buko si teacher, paglabas ng classroom, haggard na. Emphasis on the given intervention, emphasis of the curriculum is how will this student, doon sa special education, ang focus nila is paano mabuhay itong taong ito, rehabilitation kumbaga. May need sila, ano ang dapat gawin kasi may special silang kailangan. Pero sa regular education, nakabase ang pagtuturo sa curriculum ng mastery of skills. Kaya baga, ang tinuturo sa atin noon ay sa basic education, multiplication, 1 times 1 is equals to 1, 2 times 2 is equal to 4, 2 times 3 is equal to 6. Mga ganyan. Mastery yan. Establish. The center of the solar system is the sun. The third planet is the earth. Mastery yan. Knowledge. Pero sa kanila, sa special education, ang tinuturo kung paano sila mabuhay, kung paano sila makipag-socialize. Rehabilitation ang tawag doon.
Okay. Sa curriculum naman, sa special education, ito ang parte ng curriculum. Ito yung ambag sa special education. Attention skills, yung may mga ADHD, memory skills, sign language, ito yung mga dapat ituro. Sa regular education naman, English. Kumbaga, etong special education, very individualistic para sa mga taong nangangailangan at may special learning needs. Sa atin naman, sa regular education, ang kailangan dito, economics. Kasi, kailangan natin ng mga call center, mag-English tayo. Kailangan na natin ng mga magaling magbasa, may reading comprehension, meron tayong reading. Kailangan natin mag-engineer, kailangan mga mathematician, mathematics. Kailangan ng mga economics, kabayan, go. Ganyan ang regular education. Ibang-iba. Who dictates the curriculum? Yung sa special education, yung bata. Regular education naman, si school system or the economics, ibig sabihin, nakapatong or nakaangkla sa curriculum doon sa regular education. English, reading, mathematics, makabayan. Okay? Instruction, ibig sabihin ng instruction kung paano pagtuturo, may sinusunod na proseso, step-by-step process, ang special education. Ang regular education naman, generalize. Kung anong tinuturo mo kay Norman, yan nandang kay Dennis. Kung anong tinuturo mo kay John Ray, yun din kay Dan, Angelo, Kangnayo. Correct me if I'm wrong. Generalized. Kasi andyan naman kayo, normal kayo, yan ang ituturo sa inyo. Pero nung dumaan kami doon sa basic education curriculum, iba naman ang tinuturo sa amin sa special class. Kasi si Bekle, si sir ninyo, ay medyo may katalinuhang taglay, kaya meron. Doon kami sa special section. Ibig sabihin, homogeneous. Ibig sabihin ng homogeneous, mga magagaling. Sabihin niya magaling, matalino, mga Cameron. Doon sa basic education naman, yung mga sunod sa magagaling. Pero hindi na siya ngayon. Binuwag na siya ngayon. Reserve instruction from. Sino nagtuturo? Yung SPED teacher sa special education. Sa regular education naman, yung mga regular teachers. Pero wala na siya ngayon. Yung regular teachers ay nag-SPED teachers na rin. Yan ang mga ngayon, mga bago. Kaya kayo kapag naging teacher, lagot kayo dahil. Pero maganda kasi magturo talaga ng mga ganito. Primary functions. Ang SPED teacher to meet the goals and objectives established in the education, information and educational platform. Ito naman sa regular education, sa mga regular teacher, to teach the curriculum. Kung ano dyan sa curriculum, sundin nyo yan. Type of classroom, ito yung type of classroom nila mga kapatid. Kagaya ng sinabi ko, 1:1 sa SPED. Pag regular classroom, kita na. Namimiss itong classroom na ito, yung ganitong setup. Nakakamiss, di ba? Pag face-to-face, ganyan. Andyan yung mga taong yung mga estudyante mong mga majijingay, mga mahaharot. Kaya, yung mga majijingay and yung mga maharot, ihahalo natin yan dito sa mga taong special. Ano na kaya, sir, ang mangyayari dyan? Ma-overpower kaya ng mga normal, yung mga may special needs? Bilang advisor, challenge yan sa atin. Ang tawag sa ginagawa ngayon ng educational sector natin ay inclusive education. Bakit inclusive? Okay. Inclusive happens when everyone feels welcome and appreciated. Walang sinisino, walang inaano. And we adopt the Salamanca Statement which states that the fundamental principle of inclusive school is that all children should learn together wherever possible, regardless of any difficulties or differences they may have. Ito ay base sa Handbook of Inclusive Education ng 1999. And according to DepEd Order number 72, series of 2009. Tandaan ito, Biha, hindi lang sa let, kundi sa tunay na buhay, baka ito ang maging kaso ninyo kapag kayo ay nag-discriminate. Inclusive education as strategy for increasing participation rate of the children. Ngayon, magtatanong ako, tingnan natin kung ano magiging sagot ninyo. Hello sa ating mga subscribers dyan, 20. Tingnan natin. Nasaan yung dito? Ito. Hello po. Kuya John Carlo Nueva. Kuya John Carlo Nueva. Magandang hapon, sir. Kuya John.
Kuya Jan. Yes, sir. Ano, gising na? Kaya pa? Yes po. Ayon, ayos ka lang? May pinagdaraanan? Wala naman, sir. Wala naman. Okay. Ang tanong ko kuya ganito, since na-discuss ko yung mga theoretical, mga conceptual framework, yung mga dapat nating tandaan, why not i-apply natin yan in a practical sense, no? Sa tunay na buhay. Kuya Giancarlo, ito ang tanong ko. Halimbawa, teacher ka na, professional teacher ka na, may license ka na. Ngayon, may isang parent na nagre-reklamo. Nagre-reklamo dahil gusto niyong ipatanggal yung prayer ng mga Katoliko at yung krus baga natin as nagsisymbolize na tayo ay Catholic. Ipatanggal ka mo yan kasi yung yung anak niya, Jehovah's Witness o iba ang religion. Nirereklamo ka ngayon. Ano ang gagawin mo? Ano ang sagot mo doon sa parent? Kuya John? Nakuha po yung situation? Yes, sir. Okay. Para sa'yo, ano ang isasagot mo doon? Doon sa parent na nagreklamo na, Sir, pwede po bang pakitanggal yung cross na yan? Kasi Jehovah's Witness kami at wag mo kaming pagpapasign of the cross kasi hindi yan, bawal yan sa belief namin. Bilang isang teacher, anong sasabihin mo? Hindi ko po, sir, siya patatanggal. Bakit? Kasi bawat isa po sa atin, kahit iba-iba yung religion, dapat respeto po kung ano yung kinaugalian na religion po. Dapat irespeto yung kinaugalian. Since Catholic tayo, dapat nandito ka sa nandito ka sa isang public school, kung ano ang ginagawa ng Catholic school, gawin mo. Yun po ba, Kuya John? Yes po, sir. Paano kung nagreklamo ngayon yan doon sa principal ninyo? Nag-letter sa superintendent ninyo? Ano ang gagawin mo? Paninindigan mo pa rin? Opo, sir, dahil Hello, Kuya John? sir, Hmm. paninindigan ko po yun, sir, kasi kung yun po yung problema, dapat pong sundin pa rin po yung dahil ako po yung teacher po doon. Kailangan pong i-respect. So, dapat sundin ka kasi ikaw yung person in authority. So, dapat ako ang masunod at ito yung irespetuhin ninyo kung ano ang religion na nandito sa public school. Okay, yun ang tingin ni Kuya John. Salamat, Kuya John. Any other idea about it? Ate Karen, you are recognized. Para sa akin, sir, lahat naman tayo may kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang karapatan. Lahat tayo equal. So, para sa akin, yun yung pananaw niya na bawal ang cross, bawal ang ganyan. Pero as a teacher ng school na nagtuturo, explain ko kay mother kung bakit hindi pwede. It's not that, kasi siya, or ako Catholic, hindi po, ganito lang, ang sasabihin ko sa kanya, mother, nire-respect namin kung ayaw mo sa sign of the cross namin or ganon. Pero, hindi mo naman po kami pwedeng sabihan na ikaw, na tanggalin namin yon. Kasi, it's our belief, kung ano yung paniniwala mo, nire-respeto po namin yon. Kung ayaw niyo mag-sign ng cross, di naman po namin siya pinipilit. Di ko naman po kayo pinipilit na maging Kristiyano just for the sake na dito sa school. So, hingin ko lang sir yung respeto kasi yun naman talaga yung kailangan. So, kung respeto ang pinag-uusapan ate, meaning hindi nyo nire-respeto yung gusto nila. Kasi taliwas yun sa belief nila. Hindi. And
yung sinasabi natin na Oo. the right of one ends when the right of one starts. Ibig sabihin, may nababiolate tayong batas dyan if in case. Ano bang batas na yon? Article 3, Section 9, the Bill of Grabe si Rights. Wow, Sinasabi grabe doon si na Sir. Memorize. everybody has the right to exercise their own religion in our school. Ngayon, nag-insist pa rin si mother. Ano ang sasabi? Pig-recitan ka ng ganon. Ma'am, we have the right to practice our own prayer. So dapat ang matitino lang ako or magiging okay lang tayo kung aalisin mo yung cross na yan, hindi mo sa amin ipapapray kung ano ipapapray mo dito sa public school. Ano ang sasabihin mo ngayon? Ay, sir, may tanong lang ako. Tanong ko Mhm. muna, sir. Di ba, kasi nung high school kami, sir, nung high school kami sa USAN, 6D, may ano kami, may parang religious, subject. Tapos pag Mhm. religious subject na namin, sino yung mga ganito, sino yung mga iglesia ni Cristo, yung mga ganyan, Muslim, pwede na kayong lumabas. Doon muna kayo sa library kasi kami, mag-religious, subject. Ganon ate, ang tingin ko doon, respeto pa din yun na pinapalabas kasi that's them practicing respect. Why? Bakit? Bakit sa palagay mo parang respeto yon ang act na yon na pinapalabas? Parang ang bad naman kapag pinalabas, parang hindi kami included. Pero parang respeto yon para sa akin. Bakit? Aha. Ano, sir? Di ko siya get. Di ko na get. Para sa akin, yung ginawa ng teacher ninyo, pinapalabas yung INC is some sort of respect. Kasi kapag pinag-combine, kapag hindi pinalabas yung mga bata, para magka-create siya ng commotion. And habang nagsasamba kami dito, nagpipray kami dito, ano naman ginagawa ninyo? Parang manggugulo lang or kaya parang wala namang gagawin, kaya pinapalabas. That's respecting other religion. And you may pray doon sa library, and ang ano naman is, ang prayer naman is coming from the heart. It doesn't need any place na special. Diba yun ang turo sa atin? Ngayon, para sa akin, respeto yon. And in a Catholic school, talagang meron din pala talagang meron din palang i-enroll ng mga other religion. Ngayon ko lang nalalaman pala na meron. Sino may IINC dito? Or other religion na hindi kasama o hindi Catholic? Kasi predominant tayo Catholic. Magtaas lang ng kamay. Ate Juliet, okay si Ate Juliet. Ate Juliet, ano ang religion natin? INC po. Halimbawa, si Ate Juliet yung nagreklamo. Okay. Ang nagreklamo kay, sino bang pwedeng tawagin natin dito? Kuya John Levy? Kuya John Levy, Barceliano? Magandang hapon. Yes po, sir. Ayan, nakikinig ka doon sa diskusyon namin? Bigla po, sir, humina yung signal. Biglang humina yung signal. Ang tanong ko ngayon, Kuya John Levy, ano ang gagawin mo kapag hindi pa tayo tapos doon sa religion pero mag-jump ako into another situation? Si Kuya Ate Juliet ay ano lang naman ito, ay example lang naman ha. Si Ate Juliet ay isa sa mga advisory class mo. Masyadong magulo and disorganized, naghihiyawan yung advisory class mo kasi si Ate Juliet ay nililigawan ng isang tibo or isang tomboy. Nagkinikilig yung mga advisory class mo na nag-create na siya ng commotion siguro, at yung iba siguro mga ganyan-ganyan. So, as an advisor, Kuya John Levy, what will you do? Or what will you say to Ate Juliet? Ate Juliet ha, joke lang naman, ay para lang naman na pangalanan lang naman ha. Sige.
Kuya John? Kuya John? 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 Nawala si Kuya John. Na-disable ang kanyang internet. May disability ang kanyang internet. Ate Karen, you're recognized. Sige nga. Ay, sir, hindi naman. Sorry, napindot Nakataas lang. lang pala. Napindot lang. Okay. Sir, nasa CSPC po kasi kami. Hindi ko po maintindihan. Okay. Nako, kapag nandyan na yung situation ninyo, ano kayo ang gagawin ninyo? Sige nga. How will you tend to that situations? Paano niyo yun ititend? I will give you that as parang sa online feedback number 3. Tingnan natin kung ano maging sagot ninyo. Ha? Sige. Now, the definition of inclusion in the Philippine context. When you say inclusion, it is the process by which schools attempt to respond to all pupils as individuals by recognizing its curricular organization. Kapag sinabing inclusion, mga kapatid, iba yan sa integration, iba yan sa separation, iba yan sa exclusion. At paano nga nagkakaiba-iba yan? In the Philippine setup, dapat ganito. Mga kapatid, itong mga natatong nasa baba na ito, huwag nyo yung gagawin kapag kayo naging teacher. Bakit? Ito ang mga green na yan. Imagine that the green ones are the normal students and yung circle, yung classroom ninyo. Okay. Ang exclusion ay hindi nyo pinapapasok sa area of learning itong mga makulay na yan, yung mga person with physical needs, learning disabilities, yan. Kapag exclusion, excluded sila from the word itself, exclusion, excluded, hindi sila kasama sa mga ginagawa ninyo. Kapag separation naman, ina-acknowledge nyo sila, pero hindi nyo sila pinagtatampo or hindi nyo sila piglalain duman sa normal population. Andun lang sila sa isang part at hindi sila dapat ma-integrate doon sa mga normal people. Kapag sinabi naman ng integration, yes, nakapasok sa classroom, pero may certain part lang sila na dapat nakikita nyo, na dapat concentrated, na dapat andun lang sila para madaling ma-identify kung nasaan yung mga taong with special needs. Mali po yan. Ang dapat gawin ay inclusion. Ito pong nasa taas, inclusion. Ano namang sa inclusion? Andyan sila sa classroom ninyo and dapat hiwa-hiwalay yung mga yung mga peoplet natin with special needs. Ibig sabihin, bakit daw po kasi sir hiwa-hiwalay? They will be learning sa different types of students or they will be socializing, makipagsalamuha sila sa bawat tao na nilang mga kaklase at makukuha nila yung sympathy of the whole population. At mafe-feel nila na they belong kasi heterogeneous. Ito kasi mga homogeneous yan. Dapat spread ang population. Once you become a teacher, dapat spread ang ating mga mga students with special learning needs. Okay? Question. May tanong po ba? Mag-thumbs up nga po or magsabing approve kung walang tanong. Kapag may tanong ay sabihin nyo lang, Sir, question. Dito sa ating chat box. Para alam ko naman na may sinasabi akong na-approve nyo. Sige nga. Or, ayan, si Ate Karen, thumbs up. Ate Jess, thumbs up. Ate Juliet, thumbs up. Wala ba diyang may katanungan? Okay. May tanong ako, sir. Sige po, Ate Karen. Yung question kanina.
Yung question kanina, paano mo yun i-handle? Parang Yung nakikurious question ako. kanina, Paano yun sasagutin ko i-handle? siya. Sasagutin ko siya next week kasi yan ang Ay, online feedback form ko. Oo. nako. Para may paano tayo, may Masuspend pa... ka naman, sir. Yes, kailangan kasi ganyan. Kasi para may continuity ang tawag dyan. Titingnan ko yung sagot ninyo sa online feedback number 3 kung ano ang mga opinion nyo sa buhay. Let's see. Okay, Giancarlo, Miss Jess Overo, naka-thumbs up. Wala po ba diyang may tanong? Okay. For the last 5 minutes, I will be discussing kung ano nga ba ang pagkakaiba ng disability sa impairment at handicap. Kasi yung iba sa atin, isa lang ang ibig sabihin niyan. May diferensya sa Tagalog. Tama? Iba ang ibig sabihin ng disability, impairment, and handicap. Ano nga ba ang pagkakaiba nila? Can you please read the definition? Kuya Ken Louis Adesas. Ito yung definition ng World Health Organization noong 1980 sa impairment, disability, and handicap. Sige nga. Kuya Ken, please. Yes, sir. Impairment. Any loss or abnormality of psychological components or anatomical structure or functioning. Disability. Any restriction of luck resulting from an impairment of ability to perform an activity in the manner or within considered normal for a human being. Handicap. A disadvantage for a given individual resulting from an impairment disability that limits or prevents the fulfillment of a role that is normal depending on age, sex, social, and cultural factors for that individual. Thank you so much, Kuya Ken. Now, ang tanong ko, may bata. Pamangkin ko yun. Huwag kayong mag-alala. Nasa bahay kasi ako. Ano ang how different are they? How different are these words with each other? Ano ang dyan? Ano yung pinakasukdulan? Ano yung level 1, level 2, level 3? Paano sila nagkakaiba? Doon, base doon sa sinabi at binasa ni Kuya Ken. Paano sila nagkakaiba? Hello, tanong ko lang po kung sino po ang next class ninyo pagkatapos ko. Ma'am, sino ba yun? Pangalan Ma'am po? Diana po. Hugo? Opo, sir. Okay. Habang kayo nag-iisip, sige nga, tatawagin ko yung si Ma'am Diana Hugo nyo. Si Ma'am Diana. May nakaisip na, ano ba diyang level 1, level 2, and level 3? Pwede kayo mag-chat na lang if you want. Nag-thumbs up sa Ate Cora. Sir, mahina po net ko. Okay. Lalakas din yan. Huwag kayong mag-alala. Okay? Base dito sa description na ito, bibigyan ko pa ng another example. Ayan. Sige nga. 50 pesos sa makagets. GCash. According to definition, physical deviation, may impairment or kapag may problems sa physical and psychological impairment. Disability, it's kung ano ang result ng impairment. Okay, maybe objective. It may be objective kasi individual siya and measurable, na may measure siya base sa kung sino nakaka-feel. Ang handicap cannot be measured and hindi ikaw ang nagja-judge kundi ibang tao. Alin dyan ang level 1, level 2, level 3 sa palagay ninyo? Yung pinakamasaklap. Analyze. Sige nga.
Mhm. Ate Karen? Ate Karen, sige nga. I think, sir, Try. yung level 1 is yung um, Alin ate? I think po yung first, yung level 1 is handicap, second is impairment, and in third yung disability. Bakit? Kasi sir, saan explain yung disability muna po siguro. Kasi yung pinaka third level is yung disability because yung disability po kasi yung disability is parang mas worse siya kasi physically siya eh. Tapos yung second is impairment. So, impairment due to yung nasa ano siya, yung based from dyan sa nababasa ko sa screen, yung Mhm. spine, ano lang siya, mental, parang ganun. Mhm. Yung, kasi And handicap handicap? yung level 1 kasi pwede siyang gawin kasi hindi siya disabled. Pwede siyang, at hindi din siya impair. So, may, mas ano siya, mas lamang siya dun sa dalawa. Okay, thank you so much. Wait for a while kasi tatawagan ko lang si Ma'am Dayan. Medyo mag-ano lang tayo ng extend ng 5 minutes. Hello, Ma'am! Hello po. Ikaw po ang susunod dito sa BTVT at ELX3B? Ay, hindi po, sir. Ay. Wala po kami, ngayon, synchronous class. Ay, wala kayong synchronous class ngayon. Pero nahandle niyo sila, sir. Ma'am? Yes, sir. Wala naman daw po sir. Sige. Maghingi sa ako ng extension for 5 minutes. Sige lang, sir. No lang po. I No love problem. you. Salamat. Sure, Chup chup. love you Mwah po. mwah. Miss you. Sige po. Bye-bye. Bye, Sir Dennis. Apo. Sige. Sabi ni ate, disability ang first. Ay, tama ba ako, ate Karen? Hindi po, yung disability Third. yung third, yung Third, second is impairment, impairment, and handicap. yung first. Okay. So, Any level 3 other yung ideas? disability. Thank you so much, Ate Karen. Any other ideas? B, masanay kayo na sa licensure examination for teachers, ang daming babasahin. Tapos dapat mabilis kayo magbasa and mag-analyze pa. Any other ideas? Base sa situation na ito, tingnan natin kung ano, impairment, disability, or handicap. Saan siya nabilang kapag ako ay nahulog, ay na-aksidente at nawalan ako ng paa? Impairment, disability, handicap. Saan siya Disability. magpo-fall? O? Saan siya magpo-fall? Disability po. Disability. Bakit disability? Na-aksidente ako, nawalan ako ng paa. Disability ba yon? Impairment po, sir. I think handicap. Sige. Marami tayo. Okay. Sino nagsabing impairment? Ate Jess, ikaw? Bakit impairment? Yes po, sir. Kasi po nakalagay po dito, sir, sa may di ba may dito sa impairment, di ba dito sa illustration may nakalagay na injury. Di ba sabi mo po, kapag ikaw ay nahulog, tapos nagkaroon ka ng injury, so dito ka po nakalagay sa impairment. Yan lang po. Aba, magaling. Tama ang impairment. Na-aksidente ako, kaya nawalan ako ng paa. Andito siya, mga body organs, impairment, level of analysis. Ngayon, another. Na-aksidente ako, nawalan ako ng paa, kaya nahihirapan akong maghanap ng trabaho kasi pilay ako, kasi kulang-kulang ako. Saan siya ngayon?
Impairment, disability, handicap. Again, na-aksidente ako, nawalan ako ng paa, kaya ang hirap kong makahanap ng trabaho. Impairment, disability, or handicap? Ha? Disability po. Sino po Disability. nagsabing disability? Disability. Sige nga, disability, ipagtanggol ang Handicap disability. po ata, sir. Kuya Francis, di ko pa naman nakita. Kuya Francis, what's your answer? Sir, handicap po. Handicap, bakit handicap? Kasi sir, base po doon sa yung doon sa definition po. Individual resulting from impairment or disability that limits or prevents the fulfillment of a role that is normal yung parang sir yung kumbaga sir dahil doon sa disability niya yung halimbawa sir sa requirements niya for example sir mag-a-apply ka sa trabaho pwedeng hindi ka tanggapin dahil po doon sa nangyari po sa'yo. Wag naman. Baka wag naman sa akin talaga. Baka sa ibang tao. For Wag naman example sa lang, for example okay, for lang po, example. sir. Sabagay kasi na-example ko yung sarili ko. Okay, handicap. Sino may other na sagot? Salamat, Kuya Roman. Sino may others answer? Kuya Adrian? Kuya Adrian? Sabi ni Ma'am Dayan, hindi naman daw Sir. siya. Wala naman daw kayong synchronous ngayon. Kuya Adrian? Sige po. Si Sir Nick, ay si Ma'am Nika daw po yung namin sa GC. Yung ngayon po. Sabi Ma'am daw sir. Nika? Po. Anong apelyido? Iko-call ko. Wait lang po. Ma'am Nika po sir ang sundo. Okay. Okay, Kuya Nika daw Adrian, sige. Sabihin na natin to. Tapusin na natin tong na ito. Sige. Ano answer mo? Ano po? Disability po, sir. Bakit disability? Because pag wala ka na pong mag-wheelchair ka. Pili kong wheelchair. Ano po? Okay. The correct answer there is impairment kapag nawalan ako ng paa. Ang sunod dyan, kapag hindi ako natanggap sa trabaho, it's societal. Hindi na ikaw ang may control niyan, kundi society. So, handicap siya. Ang disability, kapag nawalan ako ng paa, ibig sabihin, may ako sa sarili ko na parang hindi na ako makakalakad. I cannot walk anymore. Individual yan. Para sa level mo yan. Sa sarili mo, ma-define. Ibig sabihin, level 1 is impairment, level 2 is disability, and level 3 is handicap. Ang impairment, kapag nawalan ka ng isang organ, it's physical or psychological. Ang mental health issue, it's impairment yan. Magiging disabled ka kapag naging rason yung mental issue mo na hindi gumawa ng mga bagay-bagay. Kapag masyado na akong nawalan ako ng self-confidence, nawalan ako ng gana makipag-socialize, naging disability yan. Naging disabled ka na. Nasasabi mo sa sarili mo na, I cannot do these things. Impairment kapag hearing impairment, eye impairment, leg impairment, kapag may mga body organs. Pero kapag hindi mo na control ang mga bagay-bagay at society na ang nagdidictate, handicap ang tawag dyan. May handicap, itong taong ito, hindi na ano yan tawag mo dyan, na hire because meron siyang leg impairment. Ibig sabihin yung nag-hire, ayaw nang may kalungkulang-kulang. Hindi mo na yun control. Pero, ladies and gentlemen, ay isa pang example, ayan, loss of foot, I cannot walk, so meaning I am unemployed. Ganyan. Ibig sabihin, if you can control your impairment, if you can control your disability, you have the right or pwede mong ma-turn around ang inyong handicap or pwedeng wala kang handicap. Pwede mo yung maputol.
If you acknowledge your impairment, if you acknowledge your disability, even kahit acknowledge mo lang impairment mo, wala ka ng disability, wala ka ng handicap. Anong ibig sabihin ng acknowledgement? Halimbawa ako, may mental health issue ako. In-acknowledge ko 'yon. And I know na may problem sa akin. Ngayon, yung problem na 'yon, binigyan ko agad ng solusyon. Ngayon, sa pagbigay ko ng solusyon, I can do everything na kahit na may mental health issue ako. Ang tawag doon, moving on. Ibig sabihin na hindi na ako dumaan sa disability, hindi na ako dadaan sa handicap. Naiintindihan? Okay? Okay? Sir, pwedeng patingin nung yun sir. Naiintindihan nyo? O sige, tanata. O, 240. Sige. Now, at least now you know that being special, being with those individuals or person na may learning disabilities ay kailangan din maging included sa ating curriculum and in education because it promotes friendship, increase social initiations, relationship and networks, peer role models for academic and social behavior skills. And the benefits of inclusion for students without disabilities, meaningful friendships, increased appreciation and acceptance of individual differences. Please, once you become a teacher, please gawin nyo na pong tama yung paggamit ng impairment, disability, and handicap. Now that you know that. Okay? And I will be leaving you this quote that disability is the inability to see one's ability. Ibig sabihin, ito yung sinabi ko kanina na magiging disabled ka kung hindi mo alam i-tend yung inabilities mo, yung impairment mo. Kasi supposedly ability mo siya. Sinabi ko na sa inyo na ang ability is your power. It's your capacity to do work and do things. Pero kapag hindi mo in-acknowledge yung ability mo na yan, ang tawag ng disability. And here are some photos of my pamangkin na disabled. Isa siyang, ang development niya ay very, very slow. Kasi isa siyang product ng contraceptives. Nung pinagbubuntis siya ng mother niya, ay nag-take ng contraceptives yung mother niya. Kaya itong lumabas. Akala na kasi hindi matutuloy yung pagbubuntis, kaya ito. Pero pinagpatuloy niya pa rin. Kaya meron siyang club of foot and then may mental retardation din and latent development. Dito ako nagpo-focus ngayon. Kaya I can relate on this type of discussion. Okay? Any question? No, sir. Okay. Dito po sa activity 4, dito po ay ibibigay ko yung link kung paano ito if you fill out. Historical timeline of special and inclusive education in the Philippines as part of activity 4 and ipipicturean nyo na lang siya. Ipipicturean nyo kasama ng activity 3. Yung express yourself. Okay. Question? None? Welcome sa mga aliens na kasama ko dito sa background. Okay, kung wala pong tanong, please open your cameras. Selfie tayo, mandated selfie natin. I hope you learned something today about special and inclusive education and to be a teacher. Hello sa mga pimpila dyan sa CSPC. Ayan. Paano ba ito? Okay. Open cam. 1, 2, 3. Normal na picture. Normal picture. Sige. 1, 2, 3. Smile. Okay. Opa. Anong tawag mo dyan? Kahit anong gawin nyo dyan. 1, 2, 3. Waki. And ang ating pinagbabawal na salita na kapag hindi natin sinabi ay mamalasin kayo habang buhay. Okay. Dapat open cam and dapat kayo? Unmute. Ready? Set. Go. Say sex. Sex. Okay. Magandang hapon mga ka-sex. Mag-ingat po tayong hapon. Ngayon, mag-ingat po tayo ng hapon and have a great day ahead. Babush! Bye, sir. Bye-bye. Bye!
Bye, sir. Opo. Ate Juliet. Hello, Ate Juliet. Andiyan ka ba ba, Ate Juliet? Po, sir. Bye po, sir. Pwede po paano, Ate Juliet? Ate Juliet yung pangalan ng instructor ninyo? Yung Si instructor Ma'am ninyo? ano po, Nika Garcia. Nika Garcia. Parang si ano siya, contract of service. Sige na po. Ako na lang bahala mag-search sa kanya. Thank you so Thank you po, much. sir. Opo. Ingat kayo.